Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Annie, 23 years old at graduating student. Gusto ko lang i-share ang isa sa mga karanasan kong hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Isang karanasang pilit kong binabaon sa limot pero paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Ito ang kwento namin ni Kuya Bernie, ang asawa ng ate kong si Hera. OJT ako noon nang makitira ako sa kanila. Pansamantala lang dapat. Praktikal lang, sabi ko sa sarili ko. May trabaho si ate. Madalas late kung umuwi. Si Kuya Bernie naman ay work from home. May isa na rin silang anak, si Mikay, 9 years old at nag-aaral ng elementarya. Maaga akong umaalis ng bahay araw-araw. Pag-uwi ko, madalas si Kuya at si Mikay lang ang nandoon. Minsan, nanonood sila ng TV. Wala namang kakaiba sa umpisa. Normal at maayos naman ang lahat. Hindi ko rin alam kung kailan nagsimulang magbago ang lahat. Sa paglipas ng mga araw, napansin ko si Kuya Bernie ng mas malinaw. 38 anyos na siya. Moreno, matangkad, maayos manamit. Hindi siya yung lalaking palasalita, pero ramdam mo naman yung presensya niya sa bahay. At may mga pagkakataon na nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Hindi naman yung bastos, hindi rin yung lantaran. Yung tipong mapapatingin ka rin sa kanya, tapos pareho kayong iiwas. Doon nagsimula ang kakaibang pakiramdam. Sa una nga, pinapagalitan ko yung sarili ko. Asawa siya ng ate mo, kuya mo siya. Pero kahit anong pilit kong pagpigil, may mga sandaling hindi ko talaga mapigilan. Isang hapon, kakauwi ko lang galing OJT. Pagod, pawis na pawis, at gusto ko lang magpahinga. Nasa kusina noon si Kuya Bernie, nagtitimpla ng kape. Mukhang pagod ka yata, tanong niya. Oh kuya, grabe today eh. Sagot ko habang binababa ang bag ko. Gusto mo ng kape? Pwede. Inabot niya sa akin yung tasa. Nagkatitigan pa kami saglit. Ewan ko kung ako lang, pero parang may kakaiba sa pagitan naming dalawa. Ang sipag mo talaga, sabi niya. Kailangan eh, malapit na ako makatapos. Ngumiti siya. Magiging magaling ka. Masipag at matyaga ka naman. Simpleng salita lang pero iba yung dating. Mula noon, naging mas madalas ang mga usapan namin. Sa sala, sa kusina, minsan habang nanonood si Mikay ng TV. Mga tanong na parang wala lang, pero may halong personal na. May boyfriend ka ba? Tanong niya minsan, parang casual lang. Wala? Sagot ko. Talaga? Oo naman. Eh bakit? Wala eh, walang magkamali. Natatawa kong sabi. Sus, sa ganda mong yan. Talaga ba? Oo, kaya pasensya ka na kung minsan napapatingin ako sa'yo. Baka may pasabay ka. Anya, ikaw na bahala kuya, kahit anong pagkain lang. Dapat doon pa lang, tinigil ko na. Dapat doon pa lang, alam kong may kakaiba na. Pero hindi ko ginawa. Mula noon, tuloy-tuloy na ang chat. Hindi man araw-araw pero madalas. Bagay sa'yo yung suot mo kanina ha. Kuya naman. Totoo naman eh. Doon ko naramdaman ang kilig na may kasamang takot. Alam kong mali. Dapat umatras ako. Pero sa bawat araw na nagkakasama kami sa iisang bubong, mas nahihirapan akong pigilan ang sarili ko. Hanggang sa dumating yung gabi na kaming dalawa lang ang gising. Tahimik yung bahay noon. Tulog na si Mikay at wala si ate. Nagkatinginan kami. Walang nagsasalita. Pero pareho naming alam may linya na kaming malapit ng tawirin. May overnight training sila sa opisina. Alam naming pareho ni Kuya Bernie na wala siya hanggang kinabukasan ng hapon. Si Mikay ay maagang natulog. Pagod sa school, at kaming dalawa naiwan sa sala.
Napakatahimik. Yung klase ng katahimikan na ramdam mo sa dibdib. Nanonood lang kami ng TV sa umpisa. Magkalayo at hindi nag-iimikan. Pero kahit ganoon, ramdam ko yung presensya niya. Parang bawat galaw ko may bigat. Gusto mo ng juice? Tanong niya. Tumayo siya mula sa may sofa. Oo kuya, salamat. Sagot ko. Pagbalik niya, umupo siya sa may mas malapit kaysa sa dati. Hindi ko alam kung sinasadya niya o hindi, pero hindi rin naman ako lumayo. Okay ka lang ba dito? Tanong niya bigla. Oo naman. Bakit? Sagot ko. Wala lang, baka nabobore ka. Umiling ako. Hindi, ayos lang. Nagkatinginan kami. Saglit lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung sino ang unang nagsimulang magbukas ng mas personal na usapan. Basta bigla na lang kaming nagkwentuhan. Tungkol sa pagod, sa mga pangarap, sa mga bagay na hindi namin madalas sinasabi kahit kanino. Hindi pala madaling maging magulang. Sabi niya habang nakatingin sa sahig. Pero mahal ko si Mikay. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpupursige. Kaya ikaw, pipiliin mo ang lalaking mamahalin mo. Tumango ako. Tama ka. Gusto ko yung katulad mo, kuya. Mabuti kang ama. Nakikita ko yun sa'yo. Napatingin siya sa akin. Salamat. Yung tingin niya, doon ako kinabahan. Hindi na siya yung Kuya Bernie na kilala ko bilang asawa ng ate ko. Para bang ibang tao na siya nung mga sandaling yon. Ibang lalaki. Ani, mahina niyang tawag. Alam mo bang, huminto siya. Maganda ka. Nanlaki ang mga mata ko. Kuya naman. Totoo, dugtong niya. Matagal ko nang napapansin yun. Doon ako dapat tumayo na. Doon na dapat ako umakyat ng kwarto. Pero hindi ko yun ginawa. Kuya, sabi ko na halos pabulong. Mas lalo pa siyang lumapit. Ramdam ko yung init ng katawan niya. Yung hininga niya. Parang nawalan ako ng lakas ng mga sandaling yon, Miss Love. Kung gusto mong tumigil, sabihin mo lang. Pero hindi ako nagsalita. Hindi ko alam kung takot ako o kung ayaw ko lang talagang tumigil. Dahan-dahan niyang inabot ang kamay ko. At sa halip na bawiin, hinayaan ko. At doon nagsimula ang lahat. Parang pareho naming sinusukat kung hanggang saan kami pwedeng umabot. Nararamdaman ko yung noon niya sa noo ko. Yung hininga niya na halos kasabay na ng sakin. At this point, sabi niya, halos pabulong. Alam kong wala kong karapatang gawin to pero hindi ako sumagot. Halo ng kaba, kilig at takot. Naghiwalay kami agad. Pareho kaming hingal. Pareho rin kaming tahimik. Sorry, sabi niya agad. Ako dapat ang humingi ng sorry. Sagot ko. Pero kahit ganon, hindi na namin yon mababawi. Umakyat ako sa kwarto ko ng gabing yon. Tapos hindi kami nag-usap. Pero pareho naming alam, may nabago na. Hindi ako nakatulog agad. Paulit-ulit sa isip ko yung nangyari. Yung halik, yung kamay niya, at yung katotohanang asawa siya ng ate ko. Pero kahit ganon, may bahagi sa akin na hindi nagsisisi. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nag-almusal kami. Si Mikay masigla. Pero pag nagtatagpo ang tingin namin ni Kuya Bernie, mabilis kaming umiiwas. Hanggang sa isang hapon, nag-message siya. Okay ka lang ba? Oo naman. Kung gusto mong kalimutan yung kagabi, rarespetuhin ko. Matagal bago ako nag-reply. Hindi ko rin alam kung ano ang tama. Ilang segundo lang, may sagot na. Ako rin, Ani. At doon ko naintindihan. Hindi pa pala natatapos ang kasalanan sa isang gabi. Minsan, doon pa lang talaga to nagsisimula. Akala ko matapos yung gabing yon, titigil na kaming dalawa. Akala ko sapat na yung kaba at takot para umatres ako. Pero mali ako. Mas naging tahimik kami ni Kuya Bernie sa bahay.
Hindi na tulad ng dati na may kwentuhan sa sala. Ngayon may distansya na. May ilangan. Pero sa likod nun, may isang bagay na hindi tumitigil. Ang chat. Una, paminsan-minsan lang. Nakarating ka na ba? Oo kuya, salamat. Hanggang sa naging mas personal. Iniisip pa rin kita, Ani. Matagal akong nakatingin sa screen bago sumagot sa kanya. Kuya, dapat hindi. Alam ko, pero alam mo naman ang nararamdaman ko. Doon ko naramdaman na hindi lang pala ako yung naghihirapan. Sa bahay, normal ang lahat sa paningin ng iba. Si Ate Hera, pagod lagi. Diretso tulog. Si Mikay, abala sa school, pati sa panunood ng cartoons. At ako, parang bisita nila na may tinatagong lihim. May mga sandaling nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie sa kusina. Wala namang nagsasalita sa amin pero may tensyon. Isang tingin lang, parang may sinasabi na ang mga mata. Isang gabi, habang nag-aaral ako sa kwarto, nag-vibrate ang phone ko. Si Kuya Bernie nag-chat. Gising ka pa? Oo kuya, pwede ba kitang makausap saglit? Alam kong delikado, pero bumaba pa rin ako. Nakita ko siyang nakaupo sa may sala. Ayokong may marinig kaya sandali lang tayo mag-uusap. Tumango ako. Hindi ko alam kung tama pa to, pero araw-araw, mas nahihirapan akong magpanggap na parang wala lang. Napayuko ako. Ako rin kuya. Lumapit siya ng kaunti. Sapat para maramdaman ko yung presensya niya. Kung aalis ka dito baka mas madali. Sabi niya, pero ramdam ko na ayaw niya rin. Hindi pa pwede. OJT ko. Sagot ko. Nagkatinginan kami. Hinawakan niya ang kamay ko noon. Hanggang sa naglapat ang labi naming dalawa. Isang halik na lumalim. Wala na akong nagawa noon ng tuluyan niyang kalasin ang lahat sa akin. Hindi ko na naisip na asawa siya ng ate ko. Basta ang alam ko lang noon, yung nararamdaman ko, yung kakaibang init. At sa may sala, doon nangyari ang lahat. Ang unang beses na may nangyari sa amin ni Kuya Bernie. Mabilis kami nag-ayos noon ng sarili namin. Nang biglang may narinig kaming tunog mula sa kwarto ni Mikay. Pareho kaming napatingin doon. Tas bigla kaming naghiwalay. Umakyat ka na, sabi niya agad. Doon ko naramdaman kung gaano kami kalapit sa kapahamakan. Pero kahit ganon, hindi pa rin kami tumigil. Mas naging madalas pa nga yung chat namin sa madaling araw. Naiisip mo rin ba ako ngayon? Oo naman. Ako rin eh. Namimiss na nga kita. Sabi pa niya. May mga gabi na umiiyak akong mag-isa. Iniisip ko ang ate ko. Iniisip ko kung anong klaseng kapatid ba ako. Pero tuwing umaga naman, pag nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie, bumabalik ang lahat. Oo, alam kong maraming magagalit, pero totoong nagkagusto ako kay Bernie. Na totoong minamahal ko siya. Isang hapon, umuwi si Ate Hera ng mas maaga kaysa dati. Nasa sala kami noon ni Kuya Bernie. Magkalapit at nag-uusap ng mahina. Oh, andito ka na pala. Biglang sabi ni ate. Bigla kaming napatalon sa gulat dahil hindi namin siya namalayan. Mabilis akong tumayo. Opo ate. Maaga kasi ako ngayon. Sagot ko. Napatingin siya sa amin. Parang may napansin pero ngumiti lang. Kumain na kayo? Tumango lang si Kuya Bernie. Ako naman, hindi makatingin ng diretsyo. Kinabukasan, mas naging maingat pa kami. Pero mas naging matindi rin ang pagila. Isang gabing wala ulit si ate. May inasikaso sa opisina. Nasa kwarto ako noon, nagliligpit nang may biglang kumatok. Si Kuya Bernie. Sandali lang. Pwede ka bang lumabas? Sabi niya. Kabado pa ako noon. Kuya baka kasi. Sandali lang naman eh. Namiss na kita. Ulit niya. Hindi siya pumasok. Nasa pintuan lang siya. Pero sapat na yun para manginig ako.
para mag-init ako. Nag-uusap lang kaming dalawa habang nakahawak siya sa kamay ko. Matagal-tagal din kaming nagkwentuhan. Nang biglang may tumunog mula sa labas. Bumukas ang gate. Andiyan na yata si ate. Bulong ko. Umatras na siya. O sige na, pumasok ka na. Anya. Mabilis naman akong pumasok sa kwarto ko at sinara ang pinto. Hanggang sa narinig ko na ang boses ni ate sa ibaba. Doon ko na pagtanto. Nakakatakot pala. At the same time, nakakakonsensya. Humiga ako sa kama na nanginginig. Hindi dahil sa takot lang, kundi dahil alam kong sinisira ko ang pamilya ng kapatid ko. At sa puntong yon, mas malinaw na sa akin. Habang tumatagal, mas mahirap nang umatras. At ang mas masakit, ang magiging kapalit ng mga ginagawa ko. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Nagpatuloy ang patagong relasyon namin ni Kuya Bernie. Hanggang sa dumating nga ang birthday ni Ate Hera. Matagal niya yung pinaghandaan. Ilang linggo pa lang bago ang mismong araw. Excited na excited siya. Gusto niya ng simpleng salo-salo lang. Basta may swimming, kainan at kumpletong pamilya. Dahil yun din ang gusto ni Mikay. Kaya naman nag-book siya ng maliit na resort. Kami-kami lang at ang ilang kaibigan ni ate sa trabaho. Buong biyahe, tahimik lang ako. Nakatingin ako sa bintana ng sasakyan. Pilit inaayos ang sarili ko. Sinasabi ko sa isip ko na sa araw na yon, magiging normal ako. Wala akong gagawin na kahit ano. Wala akong iisipin. Ate ko ang may birthday. Asawa niya si Kuya Bernie. Hanggang doon lang dapat. Pero kahit ganon, ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, iba naman ang nangyayari sa kalooban ko. Pagdating namin sa resort, agad naging masaya ang lahat. Nag-ayos si ate ng mesa, naglabas ng pagkain. Si Mikay, diretso sa pool. Si Kuya Bernie, tinutulungan si ate. Natila isang masayang pamilya. Ako, parang bulto. Nandoon pero wala sa sarili. Habang nagsiset up, napansin ko si Kuya Bernie sa gilid. Pawis na pawis, nakasando. Muli akong napatingin sa kanya. Kasabay na rin ng paglunok at kakaibang init na pakiramdam. Hindi ko alam kung bakit sa araw na yon, mas malinaw ko siyang nakikita bilang lalaki, hindi bilang asawa ni Ate Hera. Buong hapon, normal naman ang lahat. Kainan, tawanan, kuhaan ng litrato. Nag-swimming kami. Si ate masayang masaya. Si Mikay hindi mapakali dahil sa tuwa. Pinilit kong umiwas noon kay Kuya Bernie. Pero kahit hindi kami magkatabi, nararamdaman ko siya. Parang bawat galaw ko may nakatingin. Parang bawat hakbang ko may nakakaalam ng lihim ko. Nakasuot ako noon ng sando at maiksing short. Maputi kasi akong babae. Kaya't alam kong kahit sino, mapapatingin talaga sa hita ko. Lalo na si Kuya Bernie. Pagdating ng gabi, doon nagsimula ang inuman. Hindi ko intensyong uminom. Pero si ate kasi nagyaya. Birthday daw naman niya. Kaya hindi na ako tumanggi pa. 1, 2, 3. Hanggang si ate halatang tinatamaan na. Tumatawa na ng malakas at mas madaldal na kaysa dati. Si Kuya Bernie umiinom din pero kontrolado nito. Habang lumalalim ang gabi, yung iba nananatili, yung iba nag-uwian na. May natulog na, may pumasok na sa kwarto. Si Mikay, mahimbing na rin ang tulog. Naiwan na lang kaming 3 sa pool area. Nagkukwentuhan. Madilim na rin. Dahil konti na lang ang bukas na dim light. Hindi ko alam kung anong oras nagsabi si ate na hilo na siya. Basta naalala ko, bigla na lang siyang umupo sa gilid. Tumatawa pa rin pero halatang may amats na. Samahan mo na sa kwarto kuya, sabi ko kay Kuya Bernie. Tumango naman siya at tinulungan na si ate. Mag-isa akong naiwan sa gilid ng pool. Doon ko naramdaman ang takot ulit. Yung takot na hindi dahil may multo o may masamang mangyayari, kundi dahil alam kong kapag bumalik si Kuya Bernie, kaming dalawa na lang ang may iwan.
At bumalik nga siya. Tahimik siyang umupo sa kabilang gilid. Walang sinasabi. Ako rin. Pero kahit walang nagsasalita sa amin, ramdam ko naman ang bigat ng mga sandaling yun. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik lahat. Ang mga chat, ang mga tingin, ang mga halik. At ngayong wala si ate, tulog siya. Hindi niya alam kung anong maaari na namang maganap sa amin ng asawa niya. Doon ko naintindihan na minsan hindi kailangang planuhin ang kasalanan. Minsan, sapat na ang pagkakataon. Hindi ko na maaalala kung sino ang unang gumalaw. Ang alam ko lang, bigla na lang kaming nagkalapit. Alam kong dapat umatras ako. Alam kong dapat tumayo ako at umalis. Kaarawan to ni ate. Kahit dito man lang sana, ay irespeto ko siya. Pero hindi ko ginawa. Sandaling parang huminto ang mundo ko. Hindi ko na kailangang ikuwento ang detalye. Basta nag-swimming kami at sa ilalim ng pool nangyari ang hindi dapat. Pagkatapos nun, bumalik ako sa kwarto ko na parang may pasan-pasan na bato sa dibdib. Hindi ako makatulog. Kinabukasan, masakit ang ulo ni ate. Nagrereklamo pero masaya siya. Ako, tulala. Dala ko hanggang pauwi ang isang kasalanang hindi ko na alam kung paano ko pa tatakasan. Pagka-uwi namin mula sa resort, sinubukan kong maging normal. Ngumingiti ako kay ate. Nakikipaglaro kay Mikay. Kumikilos na parang wala lang. Pero sa loob ko, may sirang parte na hindi ko na maayos. Tuwing nakikita ko si Ate Hera, mas lalong bumibigat ang dibdib ko. Masaya siya. Walang alam. Nagkukwento ng birthday niya, ng mga pictures, at ang plano sa susunod na bakasyon. At sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang may humihila sa akin pababa. Si Kuya Bernie, mas naging tahimik kaysa dati. Hindi na kami nagkakatitigan. Kung magkakasalubong man kami, mabilis na kaming iiwas. Pero kahit ganoon, ramdam ko pa rin siya. Parang multong sumusunod sa akin sa loob ng bahay. Kapag gabi, hindi ako nakakatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung tanong, hanggang kailan ko naman kaya kayang makipag-usap kay ate na parang wala akong ginagawang masama, na parang wala akong tinatago. Hanggang kailan ko kayang makisalo sa hapag habang alam kong sinisira ko ang tiwala niya, ang pamilya niya. Isang umaga, habang nag-aalmusal kami, napansin kong nakatingin si ate sa akin. Okay ka lang ba, Ani? Tanong niya. Parang pagod na pagod ka yata nitong mga nakaraang araw. Stress ka palagi, pumapayat ka na. Gumiti ako. Oo ate pagod na pagod ako sa OJT. Tumango siya. Ani, huwag mong pabayaan ang sarili mo. Mas importante pa rin ang kalusugan. Magpahinga ka, okay? Kinagabihan, nag-message si Kuya Bernie. Ani, pwede ba kitang makausap? Matagal akong nakatitig sa screen bago sumagot. Hindi na kuya. Ayoko na. Nag-type siya ulit. Tumigil, tapos nag-type ulit. Sorry. Yun lang. At sa simpleng salitang yun, parang may bumagsak. Hindi dahil mahalaga siya, kundi dahil doon ko tuluyang na-realize na wala naman palang patutunguhan ang lahat ng to. Hindi to totoong pag-ibig. Isa itong pagkakamaling patuloy lang naming pinipili. Kinabukasan din noon, nagpaalam ako kay ate. Sabi ko, may offer na mas malapit sa OJT ko. Mas makakatipid pa sa pamasahe, mas praktikal at hindi na ako mapapagod. Hindi siya agad pumayag. Pwede ka namang dito na lang. Konti na lang naman, sabi niya. Muntik na akong maiyak noon pero pinigilan ko ang sarili ko. Ate, kaya ko naman na. Tsaka gusto ko ring masanay mag-isa, katulad mo. Matagal siyang tumahimik. Tapos tumango. Kung saan ka mas okay, edi sige, susuportahan na lamang kita. Sabi niya.
Wala siyang kaalam-alam na sa pagpayag niya, niligtas niya ako. At niligtas niya ang pamilya niya, kahit hindi niya sinasadya. Nung gabi ring yun, nag-impake na ako. Mga gamit ko, mga libro ko dati, mga bagay na dala ko bago pa ako pumasok sa bahay na ito. Maya-maya dumaan si Kuya Bernie sa tapat ng kwarto ko. Huminto siya, pero hindi na siya pumasok. Tapos sinabi niya lang na, "Mag-iingat ka doon, Annie." Tumango lang ako at hindi ako tumingin sa kanya. Kung tumingin ako, baka hindi pa ako matuloy na makaalis. Kinabukasan din noon, maaga na akong umalis. Nagpaalam ako sa kanila at nagpasalamat. Habang papalayo yung tricycle, nakaramdam ako ng lungkot. Pero hindi dahil iniwan ko sila, kundi dahil iniwan ko ang isang bersyon ng sarili ko na hindi ko na gustong balikan pa kahit kailan. Sa bagong tinitirahan ko, mas maliit yun. Mag-isa lang ako. Pero doon naman ako nakahinga ng maluwag. Hindi na ako nagtatago. Pero ang kapalit lang ay ang gabi-gabing pagsisisi. Hanggang ngayon, Miss Love, dala ko pa rin ang bigat. Hindi ko nga alam kung mapapatawad ko yung sarili ko. Hindi ko rin alam kung tama ang lahat ng desisyong ginawa ko. Ang alam ko lang, may mga kasalanang hindi mo kayang itama sa paghingi ng tawad. Minsan, ang tanging tamang gawin ay ang umalis na lamang. Hanggang ngayon, nanatiling lihim ang sikreto namin ni Kuya Bernie. At ibabaon ko yung sikretong yon hanggang sa huling hininga ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat, Miss Love, sa pag-share ng maiksing istorya ng aking buhay. Ewan ko ho ba kay Sir Ma'am? Ang ganda-ganda na nga ninyo. Nagawa pa kayong ipagpalit sa babaeng hindi naman kagandahan. Kung ako lang talaga siya, siguro hindi na kita pakakawalan pa. Kung tutuusin, napakaswerte nga niya sa inyo. Bukod sa maganda napaka-sexy pa. Kung pwede ko nga lang siyang gantihan dati ginawa ko na. Gusto niyo ho ba, madam? Meron akong alam na ibang paraan. Yun ay kung papayag ka. Kung hindi niyo ho kasi na itatanong, hindi lang ako sa trabaho magaling. Nang dahil sa foreman ng asawa ko, ay natuklasan ko ang relasyon nilang dalawa ng kanyang sekretary. Nalaman ko kay Dante na matagal na palang may relasyon ang aking asawa at si Mildred. Doon ko nagawang pumatol sa foreman na si Dante. Dahil sa galit ko sa aking mister, ay naglasing ako at ibinigay ang sarili dito. Nang mga oras na iyon, isa lang ang nasa isip ko. Walang-wala pala ang mister ko pagdating kay Dante. Si Byron lang kasi ang naging unang lalaki sa buhay ko, kaya't hindi ko talaga akalain na mababaliw pala ako sa foreman niya. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Clara, isang housewife at may isang anak na nag-aaral pa lang sa elementary. 32 years old. Halos 7 taon na rin kaming kasal ng asawa kong si Byron. Hindi niya po tunay na pangalan. Graduate ako ng kursong accountancy. Kaya naman kahit nasa bahay lamang ako, ay nakakagawa pa rin ako ng paraan para magkaroon ng sarili kong pera. Nang sa ganoon ay hindi ko inaasa sa kinikita ng mister ko ang lahat ng aking pangangailangan. Sa loob po ng 7 taon naming pagsasama ng aking mister, ni minsan ay hindi nawala ang tiwala ko sa kanya. Hindi sumagi sa isip ko na magagawa niya akong lokohin. May mga pagkakataon man na halos 1 hanggang 3 linggo itong hindi nakakauwi sa tuwing may project siyang tinatapos sa ibang lugar, ay matyaga ko siyang hinihintay sa kanyang pagbabalik at never sumagi sa isip ko na meron na itong babae.
Civil engineer kasi ang asawa ko. Kung kaya naman minsan, kailangan talagang tutukan ang mga pinapagawang daan at tulay, lalo na kapag government project ang mga ito. Isang araw noon, maaga akong nagising para ipaghanda ng umagahan ang aking mag-ama nang may kumatok sa pintuan. Pagbukas ko ay bumungad sa akin si Dante. "Oh, bakit sobrang aga mo naman yata ngayon, Dante? Sinusundo mo na naman ba ang girlfriend mo?" Biro ko sa foreman ng mister ko. Matapos itong bumulaga sa pinto namin, 6:00 pa lamang ng umaga. Natulala pa ito habang nakapako ang tingin sa akin bago tuluyang natawa sa biro ko. Kaya naman ganun na lamang ang pagtatakang naramdaman ko nang makita ko itong titig na titig sa akin. "Ginulat mo naman ako sa ayos mo, madam." Anya tsaka natatawang napakamot ng ulo. "Second honeymoon nyo na naman ba kagabi ni sir?" Biro pa nito. Bigla kong namula dahil sa kahihiyan. Napagtanto kasi ang itsura ko ng mga oras na yun. "Ikaw naman kasi, Dante, sobrang aga mong pumunta ng bahay." Sabi ko habang nakatakip na ngayon ang mga braso sa aking dibdib. "Maupo ka nga muna dyan sa sala, tatawagin ko ang sir mo." Parang ang gusto kong hilingin noon na lamunin na lang ako ng lupa. Kung bakit ba naman kasi nakalimutan ko na nakasuot nga lang pala ako ng pulang nighties at manipis lang yun. Daig ko patuloy ang rumampa sa harapan ng foreman ng asawa ko. Abay, napakaswerte naman niya. Si Dante ay isa ng balo. 39 years old pa lamang ito at meron ng isang anak. Hindi naman siya yung tipong gwapo talaga. Hindi rin naman masasabing pangit. Pero maganda ang pangangatawan nito. Malayo sa asawa kong slim lang ang katawan. Moreno ang kutis nito na bumagay naman sa kanya. Minabuti kong huwag na lamang yung ikuwento sa asawa ko. Basta sinabi ko na lamang dito na may bisita siyang naghihintay sa baba at alam kong nakuha naman ito agad kung sino ang tinutukoy ko. Wala kasing araw na ginawa ang Diyos na hindi pumunta sa amin si Dante para sunduin ang mister ko papuntang trabaho. Ewan ko ba dito? Minsan nga kapag nasa bahay ito ay madalas ko siyang nahuhuling nakatitig sa akin. Pinagsawalang bahala ko na lamang dahil wala naman siyang ginagawang masama. Maganda naman kasi talaga ako. Makinis at maputi. Mahaba ang buhok ko na umaabot hanggang sa aking bewang. Maputi din ako at matangos ang ilong. Nahahawig ako kay Bella Padilla. Nitong mga nakaraang araw lang ay madalas kong napapansin ang asawa kong laging may kausap. Tawag ng tawag ang sekretary nitong si Mildred sa cellphone niya. Hindi ko naman yun binigyan ng mali siya dahil ang buong akala ko ay tumatawag lamang ito sa aking asawa para ipaalala ang schedule nito sa araw-araw o magtanong kung anong oras ito makakapasok ng opisina. Ngunit mukhang nagkamali ako. "O paano Han, alis na kami?" Wika ni Byron. "Mag-ingat kayong dalawa ha. Tawagan mo na lang ako kapag hindi ka na masyadong busy, okay?" Maliwanag na bilin ko sa aking asawa habang tinitingnan ang itim nitong maletang dala-dala para sa isang linggong biyahe niya. Buong akala ko nga hahalikan ako nito na madalas naman niyang ginagawa sa tuwing aalis siya. Ngunit hindi niya yun ginawa ngayon. Ginulo lamang nito ang buhok ng aming anak na gumising pa ng maaga para makapagpaalam sa kanya. Normal naman ang lahat. Maliban na lang talaga sa medyo kakaibang pakikitungo ng asawa ko kamakailan. Para siyang tuliro, laging nakatulala at para bang malalim ang iniisip. Binaliwala ko naman yun at hindi na binigyan pa ng masamang kahulugan sa pagbabakasakaling nagmamadali lamang ito o masyado na siyang maraming iniisip bago pa ang pag-alis niya. Ngunit, 1 linggo na ang lumipas. Matapos makaalis ni Byron papuntang Siquijor, ay wala man lang akong natanggap na balita mula sa kanya. Hindi ito tumatawag
at hindi rin nagtitext. Noong una, naisip kong siguro masyado lamang itong abala sa trabaho. Kaya naman kahit active ang messenger niya ay hindi nito nagawang makapag-chat man lang sa akin. Ngunit alam ko naman sa sarili ko na hindi na ito tama, na may mali na. Hanggang hindi ko inasahan na mapupukaw ng isang post ang masamang kutob at pagdududa ko sa aking dibdib. Wala namang pangalang nabanggit sa post ang sekretarya ng asawa ko. Ngunit gano'n na lamang ang kabog ng dibdib ko habang binabasa ang nakasulat na Meet the Parents, habang ang nakalagay na lokasyon sa kanyang post ay secure. Imposible naman sigurang magagawa sa akin ang asawa kong lokohin ako. Mahal na mahal kami nito. Baka naman nagiging praning lang ako dahil sa kakapanood ko ng mga drama. Sabi ko sa aking sarili nang mabawasan man lang sana kahit konti ang kabog ng aking dibdib. Hanggang kinabukasan ay para akong binuhusan ng malamig na tubig matapos marinig ang magkakasunod na katok sa aming pintuan. Dante? Namumutla akong sambit. Ngumiti naman ito sa akin tsaka formal na bumati. Magandang umaga ho, ma'am. Nandyan ho ba si sir? Bahagya pa akong natameme noon dahil hindi ko talaga alam kung ano bang dapat kong isagot sa kanya. Gayong ako dapat ang nagtatanong dahil batay sa sinabi ng aking asawa ay magkasama silang dalawa sa Siquijor. Pinapasok ko lamang ito ng bahay kahit pakiramdam ko ay unti-unti na ako ngayong nanghihina dala ng pinaghalong frustrasyon at takot. Natatakot akong aminin sa sarili kong may mali na malaki ang posibilidad na nagsisinungaling talaga ang mister ko tungkol sa lakad nito. Hindi pa man ako nakakapagtanong kay Dante ay nauna na itong magsalita. Pasensya na madam, halos 1 linggo na rin kasing sira yung cellphone ko kaya hindi kami nagkausap ni sir. Nabanggit kasi ng anak kong dumaan daw siya sa bahay noong Lunes. Pero hindi naman kasi kami nagkaabot. Hindi ko tuloy alam na may importante palang lakad si sir pagkatapos naming magkita nun. Dumating na ho ba siya? Tanong pa nito. So ibig sabihin, hindi talaga kayo magkasamang dalawa, Dante? Hindi rin kayo nagkita? Pahayag ko sa masakit na katotohanan. Hindi ko inaasahan na kusang tutulo ang luha sa mga mata ko, samantalang nanatili namang nakatitig sa akin si Dante. Hindi ito umiimik, pero ramdam ko ang pagtataka nito. May nangyari ho ba, madam? Nagtataka nitong tanong. Pinagmasdan ko lamang ito habang hindi pa rin humihinto ang aking mga luha. Sabihin mo nga sa akin ang totoo, Dante. May relasyon ba ang asawa ko at si Mildred? Nagulat si Dante. Gusto niyo ba talagang sagutin ko pa ang tanong niyo, ma'am? Mabilis akong umiling. Hindi na pala kailangan. Alam ko na ang sagot nang makita kita, Dante. Nagsinungaling siya sa akin. Hindi totoong magkasama kayong dalawa at trabaho ang pinunta niya sa Siquijor. Tama ako, di ba? Matagal mo nang alam na may relasyon silang dalawa. Pasensya na ho, madam, pero wala kasi akong balak na manghimasok sa personal niyong buhay. Pinahid ko na lamang ang mga luhang naglandas sa aking pisngi. Naiintindihan ko, Dante. Pero mabuti na lang din at nalaman kong niloloko pala ako ng aking asawa. Kaysa naman nagmumukha akong tanga hanggang dulo. Lakas loob na sabi ko dito. Hindi ito makatingin ng diretso sa akin at tanging malalalim na hininga lamang ang naririnig ko mula sa kanya. Humingi pa ulit ng pahumanhin si Dante sa akin at akmang aalis na sana ito, ngunit mabilis ko siyang pinigilan. Pwede bang dumito ka muna? Dante, samahan mo muna ako. Umiinom ka ba? Gusto mo bang uminom? Isipin mo na lang, bayad mo na lang sa akin dahil sa paglilihim mo sa kalokohan ng asawa ko. Buong akala ko nga ay hindi nito pagbibigyan ang hiling ko sa kanya. Ngunit tumango lamang siya tsaka mabilis na bumalik sa kinauupuan. Siguro naman
Walang magagalit sa'yo kung sasamahan mo kung maglasing, hindi ba? Wala naman ho, madam. Mabuti kung ganun. Alam kong masyado pang maaga para yayain ko siya pero kailangan ko ngayon ng makakasama. Salamat, Dante ah. Pasensya ka na rin nadamay ka sa gulo naming mag-asawa. Maya-maya pa, binigyan ko ito ng alak na madalas na iniinom ng asawa ko sa tuwing hindi ito dinadalaw ng antok. Tama nga naman. Bakit nga ba hindi ko napansin ang mga bagay na yun, maging ang mga pagbabago sa galaw nito kamakailan? Kung bakit kasi, mas pinili ko pa rin pagkatiwalaan siya. Siya nga pala, Dante, sigurado ka bang walang magagalit sa'yo? Wala ka bang asawa? Parang wala kasing nababanggit si Byron sa akin magmula nung pumasok ang foreman sa kumpanya. Tanong ko sabay lagok ng alak sa aking baso. Tumungga naman ito ng bote habang hindi pa rin inaalis ang tingin sa akin. Maaga kasi akong nabalong, madam. Namatay ang asawa ko sa isang aksidente, kaya naman hindi na ako nag-asawa ulit sa takot na baka maulit lang. Naiintindihan ko, Dante. Alam kong masakit. Pero alam niyo, madam, kung dumating man ang pagkakataon na mag-aasawa ulit ako, katulad mo yung gusto ko. Sa totoo lang, nakakainggit ng asawa ninyo dahil may asawa siyang katulad ninyo. Natawa ko. Talaga ba, Dante? Sa tingin mo, maganda ba ako? Sobra ho, madam. Bulag lang siguro ang asawa niyo dahil di hamak na mas maganda ka kay Ma'am Mildred. Talaga ba? Hindi mo ba ako binobola? Bakit ko naman ho kayo bubolahin? Sinamantala ko ang usapan naming dalawa. Dahil pakiramdam ko ay nabawasan ng konti ang bigat sa dibdib ko habang magkausap kami. Hindi ko nga ho alam kung bakit may mga lalaking nagagawa pa ring magloko kahit nasa kanila naman ang lahat. Maganda ka talaga, ma'am. Kaya nga lagi akong napapatingin sa inyo Halatang matalino at sexy pa kayo. Pero sadyang hindi lang talaga siguro na kontento si sir. Inisang lagok ko ang laman ng basong hawak ko dahil nakaramdam ako ng panunuyo sa aking lalamunan. Baka naman mas magaling ang sekretarya niya kaysa sa akin. Prangka kong sambit. Kung isa bagay, mainihin tingnan ang sekretarya ng asawa niyo, madam. Pero halatang uhaw sa atensyon. Nakakawala ng respeto ang mga babaeng parang mauubusan ng lalaki. Sayang, dahil sinayang ka ng asawa ninyo. Mataas na ang sikat ng araw habang magkausap kaming dalawa. Pero para akong kinikilabutan nang maramdaman ko ang tumatagos at mapanuring titig ni Dante. Kung pwede ko nga lang sana siyang gantihan, baka ginawa ko na, Dante. Nang mga sandaling yun, hindi ko na naitago ang galit na nararamdaman ko. Alam kong nakita din nitong napakuyom ang aking kamao. Pwede naman, madam kung gusto ninyo. May alam akong ibang paraan. May pilyong ngiti na ngayong nakapaskil sa kanyang muka. Marahil dahil naparami na rin ang nainom naming dalawa. Ang tanong lang, kaya mo ba, madam? Masyado kang mabait at loyal sa mister mo. Kunot noo ko lamang siyang tinitikan. Hinahamon mo ba ako, Dante? Inilapag nito ang hawak na bote hanggang sa napailing na lamang ako nang lumapit siya sa akin. Mabait namang boss ang asawa niyo, madam. Kaya na minsan, hindi ko talaga naisip na manghimasok sa personal na buhay niya. Pero siya naman na kasi mismo ang gumawa ng paraan para malaman mo ang kalokohang ginagawa niya. Payag ka bang gantihan siya? Gamit ako? Naramdaman kong lumapat sa pisngi ko ang kamay ni Dante, kaya nagpatianod na lamang ako. Sinayang kanya, pero hindi pa naman huli ang lahat Anito habang nakatitig ng diretsyo sa mga mata ko. Marahan naman akong tumango. Pakiramdam ko, tuluyan akong nilukob ng kalasingan sa harapan nito. Tama, hindi pa huli para gumanti. Natawa ko pang sabi nang mabilis naman itong sinang-ayunan. Hanggang maya-maya lamang ay lumapat ang labi ni Dante sa akin. Nagkasundo kaming dalawa ni Dante.
Maya-maya kinuha ko ang cellphone ko na nasa gilid ng sofa. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman ipapakita sa kanya kung sino ang lalaking kasama ko. Sabi ko na lang na may ngiti sa labi. Hindi ko naman masisikmura kung mawawalan ka ng trabaho pagkatapos. At kahit alam kong hindi pa rin tama ang gagawin naming dalawa ni Dante, ay hindi ako huminto. Sumandal ako sa malapad nitong dibdib. Ni minsan talaga, hindi pumasok sa isipan ko na lolokohin ako ng asawa ko. Ganun kalaki ang tiwalang binigay ko sa kanya. Alam kong may sinabi sa akin si Dante, ngunit hindi ko iyon naintindihan dahil mas natuon na ang atensyon ko sa kanyang labi. Wala nang atrasan, madama. Tumango lamang ako sa harapan nito. Alam ko, kaya ayokong tumutol kahit alam kong mali. Matapos noon, ay muli kong naramdaman ang nag-aalab na halik ni Dante. Kinakapos na ako ng hininga na lalong nagpahina ng aking tuhod, pero tuluyan na akong tinakasan ng katinuan. Walang ibang laman ang isip ko ng mga oras na iyon kung hindi ang makaganti. Kaya mabilis kong inabot ang cellphone ko tsaka kinunan ng litrato ang ginagawa naming dalawa ni Dante. Hindi kitang mukha mo. Sabi ko pa kahit namumungay na ang mga mata ko. Hanggang sa nabigla na lamang ako nang inagaw ni Dante ang cellphone at siya na mismo ang nagpadala ng litrato namin sa aking asawa. May kaba akong naramdaman nung una. Pero napalitan din yun ng isang ngiting hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung napangiti ba ako dahil masaya akong nakaganti kahit papaano. O mas lalo lamang ako nilamon ng galit at sakit na nararamdaman ko. Maya-maya lang ay tuluyan na kaming natangay na dalawa ni Dante. At sa unang pagkakataon, nagpaangkin ako sa hindi ko asawa at mismong sa sofa pa namin. Mabuti na nga lamang at malawak ito dahil kung hindi, baka kanina pa kami nalaglag. Ilang oras pa ang lumipas ay tuluyan kaming nakontentong dalawa. Bandang hapon ay naalimpungatan na lamang ako dahil sa sunod-sunod na pagkatok mula sa labas ng kwarto naming mag-asawa. Hindi kasi kami natapos sa sofa ni Dante. Pumunta pa kami sa kwarto naming mag-asawa. At doon ay sinulit namin ang bawal na sandali. Umalis din naman si Dante pagkatapos. Buong akala ko bumalik na nang wala sa oras si Byron. Ngunit ang anak pala namin na galing sa eskwelahan nang umuwi. Medyo masakit man ang ulo at katawan ko mula sa nangyari. Ngunit mahigpit na napayakap ako sa aking anak na wala man lamang kaalam-alam sa ginawa ng kanyang ina at ng kanyang ama. Gusto kong ipaliwanag sa kanya ang lahat, ngunit hindi ko naman alam kung papaano. Hanggang sa humingi na lamang ako ng tawad dito dahil na rin sa pagkakamaling nagawa ko. Naging marupok kasi ako at hinayaan kong kainin ako ng galit na nararamdaman ko kanina. Hanggang sa naramdaman ko na lamang na niyakap ako nito pabalik. May problema ho ba, Mama? Anya na mas lalong nagpadurog sa aking puso. Gusto kong magsinungaling at sabihing nagdadrama lang ako na hindi kailanman mabubuwag ang kinalakihan nitong kompletong pamilya. Pero kahit hindi ko pala sabihin ang totoo, ay masasaktan pa rin pala ang anak ko mula sa desisyong gagawin ni Byron. Makalipas kasi ang 2 linggo, ay umuwi si Byron. At inamin niya mismo sa harapan naming mag-ina na mayroon siyang kabit at mas pinipili niya ito kaysa sa amin. Tama po, iniwan kami ng asawa ko at sumama na kay Mildred. Masakit marinig ang katotohanan pero ginawa ko ang lahat ng makakaya ko upang magpakatatag ng mga oras na iyon. Lalo na nung tuluyang hinakot ni Byron ang mga gamit niya. Hindi naging madali pero iniisip ko na lamang na mayroon akong anak na umaasa sa akin at kailangan niya ng inang hindi siya ipagpapalit kahit kanino. Sabihin bang nagawa kong gumanti sa asawa ko sa pamamagitan ng forma nito ay wala naman yung naging epekto.
Hindi man lamang kasi nasin ni Byron ang sinend kong litrato, kaya binura ko na lamang yun. 2 buwan ang lumipas mula nang kami iwanan niya. Nakatanggap ako ng chat mula sa kanya at kinukumusta kaming mag-ina. Nung mabasa ko yun, agad ko rin itong binura dahil simula nang iwan niya kaming mag-ina, ay tuluyan ko na rin siyang binura sa buhay namin ng anak ko. Sa huli, ipinangako ko na lamang sa sarili kong hindi na ako muling kukuha ng batong ipupukpok sa aking ulo. Mas mabuti pang pagtuunan ko ng pansin ang anak ko at gumawa na lamang ng paraan para mabigyan ito ng magandang kinabukasan. Kung tungkol naman kay Dante, ay nakakausap ko pa rin naman to. At batay sa huli naming chat, ay nasa probinsya na nila ito matapos siyang matanggal sa trabaho. Muli ay ito po ang aking kwento. Nagmamahal, Clara.